Mixed with ladies. It's ladies. So isa pa yan sa okay mga kaibigan, Bakbakan Production. So, sige. Kaya na. Kaya na. Ang battle position. Joel Bonavista, kumulong sa konser. Ayun na, second place. Second position na si Joel Bonavista. Tatlong posisyon. Last lap, Mercedes Brigante. Step down. General Clark is prepared in the finish line. David Palante. David Palante. Tayo ng Duro Expert. Last, dalawa na lang po ang tatakbo. Power Enduro Expert. Basketball ka na lang eh. For 3 laps. Wala pa lang yung pre, 3 araw pa lang po. 5 laps pala, 5 laps. Power Enduro Expert. Last run.